Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dulin. Taong 1984. Panaon, Misamis Occidental. Itong mga panahong ito, nagmamay-ari ng isang malawak na lupain itong pamilya nila Dulin. Sa kanilang lugar noon, isa sila sa mga pangunahing pinagkukunan ng palay tuwing anihan. Bagaman mangmang pagdating sa edukasyon ng kanilang pamilya, hindi na yun mahalaga para sa kanila. Ang importante lang naman marunong kang magsulat ng pangalan, gayong magkwenta ng mga perang pumapasok. Para sa kanila, sapat na ang ganoong buhay, basta ang mahalaga, hindi nagugutuman ang kanilang pamilya. Pangatlo sa 10 magkakapatid noon si Dulin. Dahil sa siya ang panganay na lalaki sa kanila, siya palagi ang kasakasama ng hasyendero nilang ama. Tandang-tanda niya nga noon, tuwing umaga naglilibot sila sa palayan para tingnan ang kanilang mga tauhang maaga pang nagbabanat ng buto. Tuwing hapon naman, muli nilang binabantayan ng mga ito upang masiguro lamang na yon ay nagtatrabaho. Dahil siya noon ang katiwa-tiwala ng kanyang ama, hindi niya maipagkakaila ang nararamdamang inggit ng mga kapatid niya. Minsan nga, nagsusumbatan sila ng ate niya, gawa ng bukod sa maaga yung nanganak, hindi rin yun pinapansin ng kanilang ama. Ilang beses na kasi yung binigyan ng puhunan para sa naiisip nitong negosyo, pero hindi pa man yun naaabutan ng taon, nalulugi na ito. Dahil sa ganun itong mga gawain, kung kaya't hindi naglaon, wala nang tiwala ang kanilang ama na magbigay dito ng pera. Nang dumating na sa puntong hindi na nito maatim ang pagiging palamuni ng kapatid niya sa bahay nila, nagdesisyon na yung palayasin kasama ang asawa nito. Magmula noon, kay Dulin na ipinagkatiwala ang lahat dahil sa siya lamang naman ang maaasahan ng kanilang ama. Bago pa man magtapos ang taong ito, may dumapong isang matinding karamdaman sa kanilang padre de pamilya. Labis yung ikinabahala nilang magkakapatid, lalo pat ang kanilang ama ang nagsisilbing pundasyon ng kanilang pagsasama. Akala nila Dulin makakaligtas pa yon sa karamdamang yon, pero bago pa man sumapit ang Pasko, binawian na yon ng buhay. Sa pagkamatay nito, nabalot ng matinding pighati at kalungkutan ang kanilang lupain. Pansamantala rin noong naitigil ang pagkapas nila ng ani, pagpapakita ng pagdadalamhati dahil sa pagkawala nito. Sa pagkamatay ng kanilang padre de pamilya, doon na nag-umpisang magkawatak-watak silang magkakapatid. Yung iba pinili ng maglayas, habang ang iilan naman binenta na ang parte ng kanilang lupa sa kanya. Hindi naman niya yun tinanggihan, gawa ng mahalaga para sa kanya ang lupaing yon. Bukod kasi sa doon na siya nagkaisip, isa rin yun sa mga naiwang alaala ng kanyang ama noong nabubuhay pa ito. Isang buwan pa noon ang lumipas, tanging siya at ang kanyang ina ang naiwan sa kanilang malaking tahanan. Kahit hindi sila sanay na mamuhay doon ng nag-iisa, pinilit nila yung gawin, alang-alang sa kanilang namayapang padre de pamilya. Para maibsan ang lungkot na nararamdaman niya, tuwing hapon tumutungo siya sa patag na lugar na nasa likod ng bahay nila para magpahinga. Kapag naroon kasi si Dulin sa lugar na yon, naliliwanagan ang kanyang isipan at nagkakaroon siya ng mga kasagutan sa mga tanong na halos napaka-imposible sa kanyang mahanapan ng dahilan. Lumipas ang 1 buwan ng kanilang pananahimik, muling nagparamdam sa kanila ang panganay niyang kapatid. Tuwing Biyernes bumibisita yun sa kanila na parabang ang tanging nais lamang ay mga musta. Subalit, sa likod ng pagmamagandang loob nito, meron siya roong naamoy na kakaiba. Hindi naglaon,
Sa ilang beses nitong pabalik-balik sa kanila, doon na nalaman ni Dulin ang totoo nitong dahilan. Isang hapon, habang naglalakad siya pabalik sa kanilang bahay, nasipat naman niya ang kanilang panganay na nakikipag-usap sa kanilang ina. Paglapit naman niya sa kinaroroonan ng mga ito, agad naman niya yung tinanggihan dahil sa matinding pagod na kanyang nararamdaman. Subalit, nang akmang papasok na siya sa loob ng kanilang tahanan, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niya yung magwika sa kanya ng, "Nga pala, Dulin, panahon na siguro para bawiin ko sa iyo ang parte ng lupa ko rito. Kailangan ko na rin kasing makahanap ng matitirhan, gayong mapagkukunan ng hanap buhay." Nang marinig naman ni Dulin ang sinabi nito, agad naman niyang ibinaling ang kanyang paningin sa kinaroroonan ng kanyang kapatid habang mahinahon siyang sumasagot dito ng, "Sabi ni tatay bago siya mawala, ipapamana niya sa iyo ang dulong parte ng lupa. Pasensya ka na ate, doon ang parte mo. Sa ayaw at sa gusto mo, yun ang makukuha mo. Alam kong alam mo naman, di ba? Hindi naging maganda ang pagsasama ninyo ni tatay noong siya ay nabubuhay. Wala kang ibang masisisi ngayon dito, kundi ang sarili mo." Matapos naman itong marinig ng kanyang kapatid, napangiti lang naman ito na parabang hindi na mahalaga para rito kung saang parte ng kanilang lupain ang magiging mana nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napilitan na rin si Dulin na ibigay ang titulo ng parte ng mana nito. Makalipas pa ang ilang minuto, hindi na rin nagtagal ang kanyang kapatid sa kanilang tahanan. Magmula noon, wala na yung naging panahon para bumisita sa kanila. Hindi naman nila yun gaanong iniisip pa, lalo pat meron din silang pinagkakaabalahang trabaho. 2 taon pa noon ang lumipas, nagulat na lamang sila ng kanyang ina nang meron silang natanggap na ulat na naglalaman ng hindi magandang balita. Nakasaad sa ulat na yon, pinapaalis na sila ng totoong may-ari ng lupa na pinagtitirikan ng bahay nila. Meron na rin doong petsa ng palugit, kaya kung magmamatigas pa sila, wala yung magagawa kundi puwersahan silang alisin sa lugar. Nakasaad din sa ilalim ng sulat na yon na ang kabuuan ng kanilang lupain ay 2 taon nang nakabenta sa bago nitong may-ari. Matapos naman yung maipaliwanag ng bunso nila, halos pakiramdam noon ni Dulin parang sinuklaban siya ng langit at lupa. Buong buhay niya kasi, hindi niya inisip na mangyayari ang ganoong bagay sa kadahilan ng tubo na sila sa lugar. Doon na siya nagkaisip at nagkamalay, lalong-lalo na ang mga kapatid niyang sumunod sa kanya. Maya-maya pa, pagkabalik naman ng kapatid niya ng sulat na yon, agad naman niya yung tinapak-tapakan habang patuloy na pinagmumumura ang taong may gawa ng kasulatan. Hindi naglaon, dali-dali naman siyang tumungo sa bayan, bitbit ang kanyang tabak. Sa pagdating niya sa bayan, agad naman niyang hinanap ang nagpadala ng sulat at mula sa labas ng bahay nito, paulit-ulit na siyang nagwala. Pilit niya ring sinisira ang pinto ng bakuran ng bahay na yon habang paulit-ulit na tinatawag ang mga taong naninirahan doon. Kahit pinapakalma na siya noon ang kanilang bunso, hindi pa rin yun sapat upang mapigilan ang galit na nararamdaman ni Dulin. Pagkaraan pa ng ilang minutong pag-eeskandalo niya sa labas ng bahay nito, doon niya nakita ang isang nakangiting lalaki na naglalakad papalapit. Sa pagharap nito sa kanya, mahinahon naman yung nagwika ng, "Ano ba ang ginagawa mo, Dulin? Umagang-umaga pa, naglalasing ka na. Kung may problema ka, maging mahinahon ka. Pwede naman yung pag-usapan eh." Dahil sa sinabi nito, pilit naman niyang inabot ang damit ng lalaki dahil sa labis na pagkagigil dito. Nang masipat naman yon ng kanyang kapatid, pilit naman siya roong inilalayo sa takot na baka sila pa ang mapasama
dahil sa mga nangyayari. Nang medyo nagkaroon na ng sapat na espasyo si Dulin sa lalaking yon, panay na ang ginawa niyang pagduro dito habang sumasagot doon ng, "Alam kong matagal mo nang pinagpaplanuhan ng tungkol sa bagay na to. Demonyo ka, Alan. Wala kang kwentang tao. Bakit hindi ka marunong makipaglaban ng patas? Paano mong nakuha ang pagmamay-ari namin, gayong wala kang karapatan na magmay-ari kahit isang maliit nitong piraso? Sabihin mo, paano? Paano ka nagkaroon ng titulo ng lupa ko?" Nang marinig naman ng lalaking yon ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ito na parabang nang iinsulto. Pagtitigan nila, seryoso naman itong inilahad sa kanya magmula pa man noong namatay ang kanilang padre de pamilya, pag-aari na niya ang lupaing tinitirhan nila. Dagdag pa nito na, imbis magalit siya, dapat pa siyang magpasalamat, lalo pat hinayaan niya pa yung manirahan sa lugar na yon sa loob ng 2 taon. Matapos namang marinig ni Dulin ang sinabi nito, mas lalo pa siyang nagpumilit na pumasok sa bahay ng taong yon. Subalit, dahil sa rami ng taong nagmamasid at nakikisawsaw, wala naman siyang nagawa kundi ang mapadapa sa lupa dahil sa dami ng taong nagtutulong-tulong para gapusin siya. Hindi naglaon nang matalian na itong si Dulin, tanging pag-iyak na lamang ang kanyang nagawa habang patuloy na iniisip ang mga masasayang alaala nila ng kanyang ama sa lupaing yon. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, dinala na nga siya sa barangay para kausapin. Nagkaayos naman sila ng bagong nagmamay-ari ng lupa nila, pero tuloy pa rin ang pagpapalayas sa kanila nito. Ayon kay Alan, sapat na ang panahon ng kanilang pananatili sa lugar. Bagaman hindi sila nito gustong palisin sa lugar, wala yung magagawa, lalo pat meron din itong naiisip na paggamitan ng lupang kanilang inangkin. Matapos ang mga pangyayari, wala na nga silang nagawa kundi ang umuwi. Pagbalik noon nila Dulin sa kanilang tahanan, doon na siya nag-umpisang makaramdam ng hindi mapagkakailang lungkot. Kahit anong pagpapanggap niya noon na wala siyang problema, hindi yun na itatago ng kanyang pagmumuka. Sa halos ilang oras niyang kakaisip, dumating sa puntong napagtanto niya na iisang tao lang ang may kagagawa ng biglaang pagbenta ng kanilang lugar nang hindi niya nalalaman. Kahit hindi sigurado noon si Dulin, malakas ang kanyang kutob, ang kanilang panganay ang may kagagawa ng lahat ng bagay na yon. Maaaring kaya nito na ibenta ang lupa dahil sa kakayahan nitong gayahin ang kanyang pirma. Sa lahat din kasi ng kanyang mga kapatid, yon ang pinakatuso sa lahat. Sa paglalim pa ng gabi noong mismong araw, nang mapag-isipan na niya ng ilang ulit ang tungkol sa bagay na yon, doon na siya nagdesisyon na puntahan ang tahanan ng kanilang panganay. Bagaman malalim ang gabi, hindi siya nito pinigilan para bisitahin ang pamamahay nito. Sa halos kalahating minuto niyang paglalakad sa palayan, doon na nga niya unti-unting nasisilayan ang barong-barong nitong tinitirhan sa dulong parte ng kanilang lupang pagmamay-ari. Nang marating na niya ang tahanan nito, paulit-ulit naman niya yung sinigawan na lumabas ng bahay. Hindi naglaon dahil sa eskandalong kanyang ginawa, doon na niya nasilayan ang paglabas ng kapatid niya kasama ang asawa nitong may daladalang latigo. Paglapit naman ito sa kinaroroonan niya, padabog naman siya nitong tinanong ukol sa kanyang pakay. "Ano ba, Dulin? Pwede bang ipagpabukas na yan? Naman oh, gabing-gabi na eh. Ang layo na namin sa'yo, nang iistorbo ka pa." Sigaw ng kapatid niya sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya yung kinwelyuhan, sabay tanong dito ng mga katanungang merong kinalaman sa pagbenta ng lupa nila. Pagkarinig naman ng ate niya sa kanyang sinabi, bigla naman yung napaatras
na parabang nagulat ito sa mga katagang kanyang narinig. Makalipas pa ang ilang minuto, pilit naman yung nagpumiglas mula sa pagkakahawak niya na siyang naging sanhi upang sapakin siya ng asawa nito. Pagtama ng isang malakas na suntok sa kanyang pagmumuka, agad naman yung sinunda ng sipa, sabay amba nito ng taga sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, mabilis naman siyang kumaripas ng takbo sa takot na baka mapatay siya nito. Habang binabagtas ni Dulin ang daan, tila bang unti-unti na siyang nawawala sa sarili. Hindi naglaon. Nang marating na niya ang gitnang bahagi ng palayan, bahagya naman siyang natigilan matapos niyang masilayan ang ganda ng paligid. Habang umiikot ang kanyang paningin sa lugar na yon, laking gulat na lamang niya nang biglang may narinig siyang tinig ng matanda na nagsasalita sa likod niya. Sa puntong yon, bigla namang nakaramdam ng kilabot sa katawan si Dulin sa kadahilanang ang buong akala niya nag-iisa lang siya sa lugar. Mula sa kanyang kinatatayuan, dahan-dahan siyang lumingon at kasabay nito ang pagsilay niya sa matandang lalaking nakatayo, nakasuot ng itim na balabal, namumula ang mga mata at nakangisi habang nakatitig sa kanya. Pagsilay naman ni Dulin sa nilalang na yon, naghalo-halo na sa kanyang isipan ang napakaraming katanungan. Yung tipong dahil sa kanyang mga nasilayan, kahit totoo ang kanyang nakikita, hindi yun pinaniniwalaan ng kanyang isip. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dahan-dahan naman siyang napaatras at nung tatakbo na siya, bigla naman niyang naramdaman ang kanyang paang tumigil matapos niyang marinig ang utos ng matanda sa kanya na huwag lalayo sa lugar na yon. Kahit anong pilit niyang tumakbo, tila bang hindi niya yun kayang gawin. Maya-maya pa, napalupasaysay na lamang siya sa lupa, nanginginig ang buong katawan at halos wala nang magawa. Paglapit naman sa kanya ng matandang yon, humagikgik lang naman ito habang pabulong na nagwiwika sa kanya ng, "Ramdam ko ang kabiguan ng puso mo. Namumutawi sa iyong puso ang kagustuhan mong gumante. Nababalot ka ng kasamaan. Sabihin mo, gusto mo bang pagbayarin ang mga taong nakagawa ng pagkakasala sa iyo? Kaya ko yang ibigay kapalit ng kapiraso ng kaluluwa mo." Nang marinig naman ni Dulin ang alok ng matanda, bigla naman niyang naramdaman sa kanyang sarili ang animoy paghaplos ng isang malamig na hangin. Yung puso niya nagsasabing tanggapin na ang alok ng matanda, habang ang isip naman niya nagsasabing hayaan lang ito at umalis na sa lugar na yon. Subalit, nang akmang tatayo na siya sa lugar na kanyang kinabagsakan, nasipat niya sa pagmumuka ng matandang yon ang nanlulumong pagmumuka ng yumao niyang ama. Dahil sa kanyang nakita, bigla naman siyang sumagot sa matanda ng pagsang-ayon sa kagustuhan nito. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, bigla naman yung napangisi habang dahan-dahan nitong ibinubuka ang napakalapad nitong bunganga. Maya-maya pa, bigla naman yung sumuka ng napakarami sa harapan niya, kung saan doon niya nasilayan ang paglabas ng iba't ibang uri ng likido na sinasabayan ng mga matitigas na bagay. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, nasipat naman niya ang matanda na dumakot ng kung anong bagay sa lupang pinagsukahan nito. Matapos yan, dahan-dahan naman siya nitong nilapitan habang inuutusan siya na ibuka ang kanyang bunganga. Sa pagkalat naman ng bagay na yon sa kanyang bibig, naramdaman niyang napakapait nito at hindi naglaon sinabayan yon ng lasa ng dugo. Makalipas pa ang ilang minuto, nandilim na lamang ang kanyang paningin hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na siyang nawala ng malay. Paggising niya,
Nadatnan niya ang kanyang sarili sa likod ng kanilang bahay, nakahiga at halos wala ng saplot sa katawan. Magmula noong nangyari ang insidenteng yon, tila bang unti-unti nang nagbabago ang naging pamumuhay noon ni Dulin. Kung noon ay palagi niya pang iniisip ang pagpapalayas sa kanila ng nakabili ng kanilang lupa, ngayon, parang napakapayapa na ng kanyang pakiramdam. Isang gabi, habang umiinom siya ng lambanog sa labas ng kanilang tahanan, bahagya naman siyang natigilan matapos siyang makaramdam ng kakaibang gutom sa katawan. Noong una, akala niya nabitin lang siya sa hapunan nila, pero kahit anong gawin niyang pagkain ng pulutan nila, tila bang hindi siya mabusog-busog. Maya-maya pa, bigla namang may bumulong sa kanyang isipan ng isang nakakapangilabot na tinig na siyang naging sanhi upang makaramdam siya ng galit sa kanyang katawan. Sinabayan din niyo ng pagkirot ng kanyang likod na siya namang walang patid niyang pinagkakakamot hanggang sa dumating ang puntong nasipat niyang may umuusling galamay dito. Matapos naman niya itong masilayan, mabilis naman siyang lumipad patungo sa tahanan ni Alan. Mula roon, pinasok niya ang likurang bahagi ng tahanan nito kung saan doon sila nagkaroon ng pagbubuno. Dahil sa lakas niyang tinatangan, mabilis niyang napangibabawan ang mga kasama nito sa pamamahay. Pagsilay niyang si Alan na lamang ang natitira at ang pamilya nito, dali-dali naman niya yung nilapitan, bakas sa kanyang pagmumuka ang pagiging halang ng kanyang kaluluwa. Anong sabi mo? Palalayasin mo ang pamilya ko sa sariling bahay ko? Kung gayon, ikaw ang una kong palalayasin sa mundong ito. Gigil na wika ni Dulin habang dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanyang kalaban. Sa pagharap nilang dalawa, walang habas naman niya itong inundaya ng saksak hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung namatay sa kanyang kamay. Matapos naman niya itong mapaslang, agad naman niyang isinunod ang mga anak nito, maging ang asawa nitong paulit-ulit na nagmamakaawa sa kanya. Matapos niyang malipol ang pamilya ng bumili ng kanilang lupa, agad naman niya yung sinilaban hanggang sa tuluyan na itong matupok. Kaya niya yun ginawa ay upang masigurong walang makakaligtas sa pamilya nito. Naniniwala si Dulin, yun lamang ang nag-iisang paraan para maibalik sa kanilang pamilya ang lupang ninakaw sa kanila. Ilang araw ang lumipas, wala siyang ibang ginawa kundi ang magpalamig. Habang ang mga kababaryo niya noon ay abalang-abala sa paghahanap ng salarin sa insidenteng yon, itinuon naman niya ang kanyang wisyo sa pag-aalaga ng kanyang mga pananim. Hindi naglaon, nang medyo humupa na ang tensyon ukol sa mga nangyari, doon na nag-umpisang gumawa ng hakbang si Dulin para paslangin ang kanyang sariling kapatid kasama ang asawa nito. Pagtungtong ng huling araw ng buwan, doon niya na isinagawa ang kanyang plano. Kampante naman siya noon sa kanyang gagawin, lalo pat walang katao-tao sa lugar na tinitirhan nito. Alam niyo, pinuno, matapos mapaslang ni Dulin ang kanyang sariling kapatid, doon na rin siya nakaramdam ng panghihina sa kanyang mismong katawan. Hindi niya mawari kung ano ang karamdamang bumabalot sa kanya, pero magmula noong nakaramdam siya ng kapayapaan sa kanyang sarili, tila bang nag-umpisa na rin siyang sumpungin ng hindi matukoy na sakit. Pilit niya pa itong nilabanan pero sa kasamaang palad, wala siyang nagawa para matalo ito. Kung ano-ano na rin ang kanyang ginawa, subalit sa kasamaang palad, nanatili yung walang bisa. Nang medyo manghina na itong si Dulin, ipinagkatiwala niya ang kanilang lupa sa kanyang bunsong kapatid. Bagaman hindi niya ito katulad sa pamamaraan ng pagdesisyon at pag-iisip, nasisiguro niyang magiging mabuti ang kahahantungan ng ipinamana niyang lupain sa mga kamay nito. Matapos naman yung maibahagi ni Dulin,
isinama niya roon ang iilan sa kanyang karanasan at sikreto. Dahil sa ginawang pagbabahagi ni Dulin sa kanyang talambuhay, nagawang malaman ng kanyang kapatid ang minsang nangyari sa buhay niya, na merong isang aswang ang nag-alok sa kanya na magkaroon ng pambihirang kakayahan. Kaya lang naman niya nagawa ang bagay na yon ay dahil sa nararamdaman nitong pagmamahal sa lupain ng kanyang ama. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko karamihan sa inyo na alam rin yung ganitong klase ng pamumuhay, lalo na kapag marami kayong magkakapatid, tapos merong lupain yung mga magulang ninyo, namatay yung magulang ninyo, kayo ngayon maglalaban kung sino-sino yung mababahagian ng malaking parte ng lupa. Nangyayari talaga yan, lalo na kapag yung lupa medyo bitin. Pagpalagay na natin, sample lang, 5 kayong magkakapatid. Tapos yung lupa pagpalagay na nating nasa 700 square meters lang. Diba masyadong maliit yun para sa inyong magkakapatid? So mangyayari niyan, magkakaroon ng kompetensya yan. Hindi nyo pwedeng hatiin niya ng pantay-pantay kasi dapat ang lamang dyan palagi yung panganay. Dito sa sitwasyon nila Dulin, ganun yung nakikita ko. Well, hindi naman lamang yung panganay, pero dapat sa batas natin yun talaga yung lamang Kaya itong panganay na to naging mapaghangad, siguro para sa pamilya niya, para na rin sa pamilya niya. Kaya ibinenta niya yung buong lupain, which is meron naman talaga siyang rights. Kaso nga lang, hindi natanggap yun ni Dulin, wala siyang magawa. Sakto naman na merong aswang na nag-alok sa kanya ng kakayahan, ginrab na niya. Kasi nga ayaw niyang mapunta sa iba yung lupa ng tatay niya. Ganun kamahal ni Dulin yung tatay niya at ganun siya kaloyal dito. Sana lahat ng anak ganun, no? Pero yun nga, dahil sa pagmamahal to ni Dulin talaga sa lupa ng tatay niya, ayaw niyang mapunta yon kahit kanino. Kung meron man, siguro ikot lang sa pamilya nila. Kaya nga niya napatay yung buong angka ni Alan Diba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.